Magandang tanghali Pilipinas. Babasahin ko po muna ang mensahe ng ating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Mga kababayan, our principled position and stand on the West Philippine Sea remains. I have said it before and I will say it again. Our agencies have been directed to do what they must and should to protect and defend our nation's interests. Our vessels will continue to patrol relevant areas to firmly assert what is ours. The Philippine Navy, the Philippine Coast Guard, Secretary Vince Dizon para pag-usapan ito. Iwasan po natin ang nangyaring vaccine rollout sa isang mall sa Parañaque kahapon po kung saan nagkumpul-kumpula ng mga tao at nawala ang social distancing. Alam ko marami ang na-excite sa bakuna ng Pfizer, ngunit sundin po natin ang patakaran at anunsyo ng inyong lungsod. Makipagtulungan po tayo sa inyong LGU. Kung may schedule ang inyong lungsod na itong grupo lamang ang magpapabakuna, sundin po natin ito dahil kung hindi po talaga, baka maging super spreader venues yung nilalaan natin para nga po masalba ang buhay ng ating mga kababayan. Paglilinaw lang po, no, kahapon, narinig ko po kasi kanina si Manong Ted, no, ang sinabi ko po, kasagutan lang po yon, no, na hindi ko naman sinasabi pong mananalo ang mga kandidato ng administrasyon dahil sa pandemya. Kung hindi, mananalo po sila dahil sa kasagutan natin sa pandemya. Kasama na po dyan yung pagmamanage natin ng mga kaso ng COVID-19 at yung magiging successful na vaccine rollout. Sana po malinaw yan. Kasama po natin ngayon si Vaccine Czar Carlito Galvez. I give him the option to make an opening statement. Bagamat kanina umaga lang po pinakita yung talk to the people na on the COVID-related matters. Secretary Galvez, the floor is yours. Sa ngalan po ng ating bumubuo ng National Task Force Against COVID-19 at Vaccine Cluster na sa pamumuno po namin na nila Secretary Loresana, Secretary Anyo at saka nandito po kasama ko po Secretary Vince. Magandang hapon po sa ating lahat. Napakagandang balita po, kahapon po ay lumagpas na po tayo sa 3 milyon. Actually, 3,114,847 po ang naitala po natin sa ngayon. At noong May 15, naitala natin ang pinakamataas na numero sa pagbubukuna na higit na 120,529 jobs sa isang araw. Dati, nag-average lang po tayo ng 30,000. Ngayong araw po ay malugod nating inaanunsyo rin po na mayroon tayong karagdagang 500,000 bakuna mula sa Sinovac na darating po bukas. Sa kabuuan po, tayo po ay makakatanggap ng 8,279,050 na bakuna mula noong Pebrero. Ang ibig pong sabihin nito, para sa buwan ng Mayo lamang ay mayroon tayong 7,753,450 na doses na matatanggap. Para naman po sa buwan ng Hunyo, inaasahan naman natin na pagdating ng 10,050,000 na bakuna. Mula rito ay mayroon tayong matatanggap na 21,829,050 na bakuna para sa first and second quarter ng taon. Sa kasalukuyan po, talaga pong ginagawa po natin ang grand preparation to achieve herd immunity through the strategy of focus and expand strategy at the centers of gravity.
Sa kasalukuyan, tayo po ay nasa ating malawakang preparasyon upang palakasin ang implementasyon ng ating programa sa pagbabakuna upang makamit natin ang herd immunity sa mga critical na lugar or centers of gravity. Ito'y pagtutulungan po ng National Task Force, ng DOH at po ng DILG. Ipinapakita naman natin po ang slide na ito, ang simulation na ginagawa ng ating mga kaibigan mula sa pribadong sektor na nag-combine po ang Jollibee at McDonald's supply chain managers. Tulad ng inyong nakikita, ang mga numero na ito ay nagre-representa ng kinakailangan nating makamit upang mapabilis ang ating layunin tungo sa herd immunity. Matapos na ang pagpalaganap ng pandemya at maibalik na ang sense of normalcy sa ating mga kani-kaniyang mga buhay. Nais ko po rin pong i-anunsyo sa publiko ng ating kabinete na inaprobahan ng ating rekomendasyon na simulan na ang pagbabakuna ng ating mga kababayan na nasa A4 at A5 na kategorya pagkatapos ng buwan ng Mayo or pagka nagkaroon na tayo na nakita natin na meron na tayong steady na supply. I-announce po namin next week just in case kung makakapagsimula na po tayo sa A4 at A5. Ang COVAX vaccine po natin ay gagamitin po natin sa A1, A2, A3, and A5 at ang procured vaccines po natin ay sa A1, A2, A3, and A4. Ito po ay dito lang po sa sinasabi natin na NCR plus 8. Sa pagpatapos po ng aking presentasyon, nais ko pong i-emphasize na ang adigain ng ating administrasyon sa ilalim ng pamamahala ng ating Pangulong Presidente ay mapagunahan ang lahat ng Pilipino ng libre. Dito po nagmumula ang aming paniniwala na no one is safe until everyone is safe. Tulad po ng ating sinabi ng ating mahal na Presidente na though meron tayong ginagawang strategy, walang maiiwan, walang iwanan. Maraming salamat po and back to you, folks. Maraming salamat, Secretary Galvez. Kasama rin po natin ang ating Vaccine SAR and Deputy Chief Implementer, Secretary Vince Dizon. Secretary Vince Dizon, the floor is yours. Magandang umaga po, Spox. Na-report na po ni Secretary Galvez ang ating pinaka-importanting mga report sa ating vaccination strategy. At dahil po dyan, tayo kampante na madami na talaga mga Pilipino ang makaka-avail ng ating mga bakuna. Ang hinihiling na lang po natin ay konting disiplina lang po, konting pag-aalala na dapat pa rin sundin ang ating minimum health standards, lalo na yung pagdidistansya at huwag tayong magkukumpul-kumpulan. Yun lang, Spox, at ready naman po tayong sumagot ng mga tanong ng mga kasamahan natin sa media. Okay, maraming salamat, Secretary Vince Dizon. Tumuloy na po tayo sa ating open forum. Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque, Secretary Galvez, Secretary Vince. Ang unang tanong galing po kay Laila Salaveria ng Inquirer para po sana kay Vince Dizon, pero nasagot na po ni Secretary Galvez yung A4, A5 na pagsisimula ng vaccination. Ang second question po niya for Secretary Vince, Secretary Galvez, how will the vaccination of the A5 category go? Do they have to register like members of other categories? Will the LGUs have to round them up to go to the vaccination site? Okay, so maglalabas po ng guidelines ang vaccine cluster at ang DOH sa mga susunod na araw. Pero ang napag-uusapan po ngayon, ang napag-usapan po ng ating vaccine SAR at ng iba't ibang mga implementing agencies kasama ng mga LGU ay kakailanganin natin, lalong-lalo na sa A4, ang cooperation ng mga private sector companies dahil yung economic frontliners nila ay ang babakunahan na natin under A4, pati na rin yung mga iba't ibang mga government agencies. So ngayon po, inaayos lang po ang ating mga guidelines, pero kailangan pong lahat ay magrehistro. Pero gagawin natin mas madali at mas simplified para mas mabilis po tayo makakabakuna. Thank you, Secretary Vince. For Secretary Roque, when the President says the Cabinet can't speak on West Philippine Sea issue, does this mean PNP Secretary Lorenzana can no longer question China's presence in the West Philippine Sea and tell them to leave? How is this beneficial to the country? I think the President's message was clear and I don't have to interpret it. Thank you, Secretary Roque.
Ang unang magtatanong by Zoom is Mela, please. Opo, good afternoon Secretary Roque at good afternoon din kay Secretary Galvez at kay Secretary Dizon. Secretary Roque, okay lang po kay Secretary Galvez muna. Go ahead, please. Opo, Secretary Galvez, na-monitor nga po namin yung report ninyo from kay Pangulong Duterte hanggang ngayon. And it sounds so very promising. Ang tatanong ko lang po, sir, with this plan po, ano po bang sitwasyon, status po ngayon ng Pilipinas pagdating sa supply? Ibig sabihin po ba nito ay na-surpass na o masusurpass na natin yung global vaccine shortage given na mas paitingin natin yung supply natin, paitingin yung pagbabakuna? Paano po natin matatapatan ito sa supply naman? Ano po bang status po ng Pilipinas? Nakikita po natin na medyo umaangat na po yung tinatawag natin production ng mga manufacturer. At sa ngayon, meron tayong yung COVAX, naging steady na yung supply niya. And at the same time, yung ating mga procurement ay dumadating na din po. Ang maganda po dito ay this coming June, tataas po ang ating volume. Unang-una, yung Sinovac, 2 million lang ang nakuha natin this month. Sa next month po ay magiging 4.5 million hanggang sa September po. Ibig sabihin yung 4.5 million po na yun, June, July, August, meron pong 4.5 million each tayo each month. Dito sa Sinovac, at the same time, darating na rin po yung mga procured ng ating private sector at LGU this coming month, 1.3 million. And also, yung ating mga procurement sa Moderna and also yung Gamaleya ay darating na rin po. So meron tayo ng magiging parang steady supply na increasing siya. Incrementally, umi-increase siya ng more or less by millions. At natutuwa po kami dahil kasi nung dati, nakikita natin nung month ng March and April, ang nakita natin in trickles lang. Ngayon in millions na. So meron pa tayong padating na 2.2 million sa Pfizer and another 2 million from AstraZeneca sa COVAX. So natutuwa po kami na medyo steady na po ang supply natin. And nakikita natin na nag-i-increase na rin yung capacity ng ating mga LGUs. Sa ngayon po, nakapagtala na po tayo ng 120,000 jobs a day, which is a very promising po. Opo. Secretary Galvez, linawin ko lang din po, kanina po kasi sa presentation nyo, May 20 yung dating ng Sinovac, and then you said bukas. Clear ko lang po, kailan po darating yung Sinovac doses na 500,000? Darating siya May 20. So, ano po, Thursday? Yes, okay. Opo, and panghuli na lang po for you, Secretary Galvez, kasi bukod naman sa pagbabakuna, nakatutok din tayo sa implementation ng health protocols at iba't iba pang hakbang para nga mapigilan itong COVID-19. May I just, pwede po ba natin i-reiterate lang kung ano-ano yung mandates ng NTF against COVID-19? At bukod sa bakuna, ano-ano po ba yung mga tinututukan nyo pa? Ang National Task Force bilang chief implementer, tinututukan natin yung tinatawag na 3 cluster na response. Ibig sabihin dito, yung tinatawag natin sa NTF, nahahatid ito sa 3. Nandun yung response cluster, nandun yung vaccine cluster, at saka yung recovery cluster. So, yun ang trabaho ng NTF. And basically, sa ngayon, ang NTF, nakita natin na during nagkaroon ng surge, yung ating COVID-19 nung unang araw ng February to April, nakita natin yung lahat ng mga PDITR elements natin ay gumagalaw. Nakita natin yung pina-increase natin ng capacity, at the same time, yung response natin na iakyat ang critical care utilization ay ginawa po ng tinatawag nating response team. While yung vaccination team, yun po talaga ang nakikita natin na from procurement to administration, yun po ang tinatrabaho nila. At the same time, dito ng mga recovery team, tinitingnan nila para magkaroon ng tinatawag na economic recovery and resiliency during the time of the pandemic. Yun po ang ano po natin, pagkakahiwa-hiwalay natin. And as a vaccine SAR, nandun po ako sa vaccine cluster. Okay. Thank you, Secretary Galvez. Secretary Roque, one last question for you lang po. Go ahead, please. Opo. Secretary Roque, kagabi po kasi nababanggit ni Pangulong Duterte na siya'y nag-aalala rin sa COVID-19 variants at may nabanggit pa nga siyang posibilidad pa rin ng mga lockdowns. May I ask, ano po yung magiging basihan kaya ni Pangulong Duterte para maulit na magkaroon ng lockdown sa bansa at ano po yung immediate actions natin para nga makontrol na itong mga variants na to?
Well, unang-una, hindi naman talaga tayo tumigil mag-lockdown. Hanggang ngayon po, kasama sa ating strategiya, yung granular o yung localized lockdown. So kahit anong classification po, naririyan po yan. No? Kapangyarihan ng mga lokal na pamahalaan na mag-resort to granular and localized lockdown. Pero pagdating naman po sa quarantine classification, malinaw na po yan. Alam na ng lahat ng ating mga kababayan yan. Tinitignan po natin ang ADAR, yung average daily attack rate, yung daily attack rate, at saka yung 2-week attack rate, at saka yung ating healthcare capacity. No? So, formulam na po yan. Kasama rin yung social at saka political implications ng lockdown. Okay, thank you so much po, Secretaries. Maraming salamat po. Mela, balik tayo kay Yusek Roque, please. Yes, Secretary, tanong ni Joe Montemayor ng Malaya for Secretary Galvez. Nabanggit nyo na kailangang 450,000 sa Davao at 350,000 sa Cebu. Ilang vaccine ang kailangan para sa iba pang focus areas na katulad po ng Batangas, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, Pampanga para ma-achieve yung herd immunity? Sa pag-achieve ng herd immunity, very critical po yung steady supply. So ngayon, ang ginawa po natin, kinuha po natin yung mga different population, target population ng mga lugar na ito at tinignan po natin yung 70%. At sa pagano po namin, kinompute po namin na i-divide po natin sa 6 months po yun or 180 days. Nakikita po natin ang minimum na requirement ng NCR is 3.3 million. Ang Davao po, more or less 350 to 450 at ang Cebu, ganun din po, 350 to 400. At kinompute din namin po yung mga NCR, NCR plus 6, yung mga different provinces. Nakita po namin na napakaganda po na alam natin kung ano yung requirement nila na sa supply. Para at least pagka once na nagkaroon po ng steady supply, mapupush po yung ating mga LGUs na mag-increase ang kanilang capacity. So yung po natin kasi yung pinaka-unang requirement talaga is yung steady supply. Apo. Second question po niya, update lang kung ano daw po yung nangyari sa ilang vaccine tulad ng Sinopharm na donated vaccine, kung ilan ang naibalik o nagamit na lahat. Ayun sa Sinopharm po, nakita po natin, yun po ay nilaan po talaga ng donation for nakita natin doon po sa presidential group at saka po sa sa National Command Authority. Sa ngayon po ay kasalukuyan po ang administrasyon patulad ng yung sa Bilhin ang AstraZeneca nila na stock kung itinuloy pa rin po ba daw? ongoing ang ating pag-uusap sa US at sa ating US Ambassador Babes at ako'y natutuwa po at talagang continuing ang kanyang mga pag-uusap doon sa State Department at the same time doon sa mga companies. At sa ngayon po nakita po namin na maganda po yung supply natin dahil kasi ang nangyayari yung donation po na ginagawa ng US, itinatransfer niya po sa COVAX. Ang pang-apat po niyang tanong sa Pfizer, Moderna, Johnson & Johnson na vaccine for kids, kung bibili din ng gobyerno once available na. Nakita po natin, i-evaluate pa po kung talagang bababa na po tayo, kung pwede na pong bumaba ang mga vaccine po nito. Kasi ginagamit po nila ito na magkakaroon po sila ng clinical trial pa, kung pwede itong gamitin sa mga 17 and below. Once na meron na po ang directive ang ating FDA at saka yung vaccine expert panel na pwede na pong gamitin to sa 17 and below in children, tayo po talagang nag-anticipate. May foresight po tayo na bumili. Kaya nakita po natin na binili po natin na vaccine na instead na 148 ay naiangat po natin yon sa 202. Okay. Question from Chris Jose of Remate Online. Reaction po sa naging panawagan ng retiradong military at police officers kay Pangulong Duterte na depensahan ng West Philippine Sea mula sa continuous incursions ng China. Paulit-ulit na po natin sinasabi na hindi po tinitigil ni Presidente ang pagdedepensa sa ating teritoryo. Meron lang po mga panlilinlang na nanggagaling po sa mga kritiko. Pero ang katotohanan po tayo nawalan ng teritoryo sa administrasyon ni Presidente Duterte. Nangyari po yan sa ibang administrasyon. Opo. Tanong naman po ni Sam Medinilla ng Business Mirror for Secretary Galvez, ilan ang recorded vaccine wastage and how will this affect its ongoing vaccination drive?
Sa ngayon po, ang na-report po sa atin, yung nangyari sa province ng Cotabato, at yun po, inimbestigahan po natin. At in-evaluate pa rin po natin kung yung 380 na naiwanan sa freezer ay pwede po pong gamitin. Sa ngayon po, ang mga report po is very minimal sa ating tinatawag natin mga wastage. Kasi yun po talagang pinapaalam namin sa ating mahal na mga Pilipino at saka sa mga tinatawag na sa mga LGUs na talagang yung dapat we have to look at the vaccines as a precious as gold. So ang ginagawa po namin talaga na very minimum ang magiging wastage na gagawin po natin ito. Kaya po ang ginawa po natin ay sinusunod po natin yung ating pamatakaran sa WHO na meron po tayong tinatawag na vaccine safety officer na nagtitingin na kada oras tinitingnan yung status na yung efficacy at saka yung cold chain system ay hindi po nabe-break doon po sa storage po. Opo. Ang second question po ni Sama Denilla, magkano daw po ang nagagastos ng government for vaccine procurement and for what vaccines kaya ito ginamit? Sa ating pong sa ating vaccine procurement, nakita po natin na na 82.5 billion po ang ating allocation. Out of that allocation, 58 billion po yung inutang po natin sa Asian Development Bank at saka World Bank at saka Asian Infrastructure Bank. Ang nagagastos na po natin ngayon ay yung sa 4.5 million ng Sinovac at saka yung advance natin sa Gamaleya and also our advance for Moderna. Yung iba po, ongoing pa rin po yung financing at hindi po tayo nakapag-release pa. Opo. Thank you, Secretary Galvez. Okay, Melo Acuña of Asia Pacific Daily, please. Yes, good afternoon, Mr. Secretary. This goes to you and to Secretary Galvez and probably Secretary Dizon. I heard and I saw some reports na mayroong karamdaman na tumatama sa mga gumagaling na sa COVID-19. Ito yung tinatawag nilang black fungus o mucormycosis. Meron na rin po bang ganitong nagaganap sa Pilipinas among people who recovered from COVID-19? Ako po, wala. Dahil nagka-COVID ako, wala naman akong ganyan, no? Ako po, personally, I'm not in a position to answer that. Muna natin yung issue ron. Pero meron na po ba natanggap na balita ang Pilipinas, ang pamahalaan tungkol dun sa panukala ng Amerika na mag-donate ng mga bakuna sa mga bansa na nangangailangan ng bakuna ngayon? Secretary Galvez, please. Salamat, Melo. No, tayo po ay nakikipag-ugnayan ng tuloy-tuloy sa ating Philippine Embassy sa Washington, D.C. kay Ambassador Babes Romualdez. At siya ay nakikipag-usap din sa mga key officials ng US government tungkol sa donation ng mga bakunang hindi naman gagamitin ng Amerika. No, at ito'y hinihingi na rin ng iba't ibang bansa kasama ng Pilipinas. Siguro po sa mga susunod na linggo, magkakaroon tayo ng update dito. Pero sa balita na binigay sa amin ni Ambassador Babes, is very positive po ang naging response ng US government tungkol sa ating request. No? Lalo na para dun sa mga AstraZeneca vaccines na nasa Amerika ngayon na hindi pa nila ginagamit. Opo. Pero ito po ba babayaran natin o ito po ba donasyon? Ito po ay magiging donasyon. No? Yun po ang nagiging usapan ngayon. Hindi lang sa Pilipinas, kundi pati sa iba't ibang bansa sa mundo. Maraming salamat po. Para po COVID-19, hindi po ba nababawasan ng inyong oras sa pagiging Presidential Advisor on the Peace Process? At ano po ang tingin ninyo doon sa issue ng BIFF at doon sa ilang reklamo o hinaing ng mga katutubo na sila ay nagigipit ng ilang mga armadong grupo doon sa kanilang mga lupain? Salamat po, Secretary Galvez. Alam niyo po, yung Office of the Presidential Advisor on Peace Process ay matagal na po nanahandyan po. More than 18 years na talagang tumututok po tayo sa Bangsamoro peace process. Marami po tayong mga tauhan, lalo na si Yusek Sid Purisima at saka yung ating mga execom na talaga nakatutok po dito sa ongoing implementation ng normalization at saka political track ng Bangsamoro. Sa kasalukuyan, Sir Melo, ang peace agenda po ng OPAP ay 6 na peace agenda po yan. At talaga pong tinututukan po namin ang lahat ng mga tinatawag natin mga rebel groups para magkaroon ng tinatawag na normalization at magkaroon ng tinatawag na peaceful productivity dito sa mga
areas na nasasakupan ng mga different rebel groups. Sa kasalukuyan, bukas po pupunta po kami sa Cotabato. May emergency meeting po kami kay Haji Murad. At ako po ay lumalabas din po sa Senado para po naman sa extension ng BARM election. So sa ngayon po nakita po natin na kahit na marami po tayong tinatrabaho, nandiyan naman po sila Secretary Dizon at ang ating mga kasama na mga tinatawag natin na mga different cluster groups na talagang very professional. At ang nakita natin, saan lang po yan, paghahati-hati lang po ng ating panahon para magkaroon po tayo ng focus doon sa tatlong binigay po na mission sa akin po ng ating mahal na Presidente. Opo, matutuloy po yung okasyon ng World Bank sa darating na Huwebes? Yes, tomorrow meron po yata tayong tinatawag na launching yung Bangsamoro National Trust Fund. And also meron din tayong nagkaroon na po tayo ng tinatawag nating development partners engagement nung nakaraang week. At ito po ay talagang inaasahan po natin na magiging maganda po yung ating engagement with our foreign donors. Maraming salamat po. Thank you very much for the update. Thank you, Secretary Harry. Thank you. Maraming salamat, Melo. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Secretary, question from Pia Gutierrez of ABS-CBN. For Secretary Vince Dizon, reaksyon sa pagdumog ng mga tao sa pagbabakuna ng Pfizer sa Parañaque. Ipinapakita lang daw kasi nito na preferred talaga ng tao ang Pfizer over other brands of vaccine. So ano ang mensahe ninyo sa publiko tungkol dito? Unang-una po, hindi lamang Pfizer, pero tingin ko yung nangyari sa Parañaque at nangyayari din sa ibang lugar, ay nakikita na natin na tumataas na ang kumpiyansa ng ating mga kababayan sa pagbabakuna. Pero, syempre, hindi naman natin maiiwasan na merong mga pagkiling ang ating mga kababayan kung ano ang bakunang gusto nilang matanggap. Ang importante lang, unang-una, maintindihan ng ating mga kababayan na nasa masusing proseso ng pag-validate ng mga iba't ibang eksperto sa Pilipinas at sa ibang bansa. At ang pinaka-epektibo pong bakuna ay yung bakunang makukuha na natin. Ang challenge po natin sa mga bakuna tulad ng Pfizer ay yung pa ring supply. Alam natin na ang unang dumating na Pfizer ay 193,000 lang at talagang kakaunti po yun. At ito sana ay talagang priority para gamitin ng ating mga healthcare workers at ng ating mga senior citizens. So ano lang po, sa ating mga kababayan, ang importante lang po ay magpabakuna na tayong lahat ng mabilis. Pero kapag tayo po ay pumupunta para magpabakuna, wag po nating kakalimutan na kailangan po nating sundin ng tama ang minimum health standards. Lagi tayo naka-mask, naka-face shield, at didistansya tayo at huwag tayo magkukumpulan. Nagpapasalamat din po tayo kay Mayor Edwin Olivares ng Parañaque dahil na dinagsa siya, kahit na dinagsa siya kahapon, ay mabilis niyang naayos ito at tingin ko sa mga susunod na araw mas magiging maayos na dahil sa efforts ni Mayor Edwin at ng iba pa nating mga mayors. Okay, thank you, Secretary. Okay, Pia Renada, please. Hello, Sec? Can you hear me? Yes, go ahead, please. Yeah, sir, just on the talk to the people last night, kasi sir, yung directive nga po ni Presidente na cabinet members shouldn't speak about West Philippine Sea issues. Sir, does this directive cover the NTF-WPS press releases wherein they tell the public, they even show photos and videos of Chinese ships in the West Philippine Sea? Does that mean that the task force can no longer do this? The instruction of the President was clear. Which is? How does it relate to the NTF-WPS? Well, only the Secretary of Foreign Affairs and Also help the public understand the situation more, and it's also transparency on their part. Does this mean that we can expect no more such press releases? Well, the reports of the NTF are forwarded to the DFA, and they will determine if they will file diplomatic protests. So these are matters, facts which are relevant to diplomatic communications covered by executive privilege. So although there is transparency, an exception to transparency are diplomatic communications, and that includes also inputs which form the basis of diplomatic communication. In what way have these press releases been harmful to
international relations or projects or initiatives of the government. I never said they're harmful. I just said it's covered by executive privilege because we need to allow the executive branch to make the correct decision no matter what. Yes, but they've been doing this for months already, and wala namang parang harm that the public can see from these press releases. So if the thing isn't defective, why stop what's happening? Especially since they also educate the Filipino people. That's the decision of the Why president. stop this practice? That's the decision of the president, Pia. And as I said, it's covered by traditional exception to freedom of information. Okay, and then, sir, can we just ask Secretary Galvez, what happened to the 10,000 Sinopharm vaccines ordered by the PSG? Dumating na po ba to? At kung hindi pa, affected po ba ito ng order ng Presidente na wala mo ng Sinopharm i-administer until may EUA? Hindi po ako, I'm not privy on this issue, considering that this is with the PSG. You're not privy, but you're the vaccine czar. Don't you keep tabs of what government agencies, for example, order? Yeah, balikan ko sa ito. Ito kasi yung tatawag nating CSP eh. Ang ano ko is more on the procurement. Yung sa CSP at saka yung sa mga donations is basically, it is being handled by the DOH. So you have also no idea how much the PSG spent on the Sinopharm vaccines? I have no idea. Okay, sir, you mentioned may emergency meeting po kayo with si Interim Chief Minister Murad. Sir, may we know bakit po nagkaka-emergency meeting? Ano po ba yung concerns ni Chief Minister in relation to extending the barn elections? I am not in the privilege to divulge it. Okay. And sir, lastly, sir, you mentioned yung A4 vaccination. You are looking at making the private sector more involved in this. Sir, does it mean na yung economic frontliners natin, they no longer need to register through their LGU? It would be preferred if they register through their company. And if so, what about companies, sir, who didn't purchase their own vaccines? There are two options actually. Ang ano natin is pwedeng magkaroon ng institutional vaccination, meaning doon sa economic frontliners, they will be vaccinated by the company having yung third party provider, or they can be registered doon sa LGU. So, sir, if the company was not able to secure vaccines on their own, yung advice pa rin po ng national government is for the economic frontliners to register through their LGU of residence. Yes, actually, ang lahat naman yan, with or without the procurement of the companies, the government can take care of it. And then registration through their In barangay. case na merong available na dosage yung company, the registration will be through the institution yung sa company. So we require them to have the master list. But in case na hindi nakabili yung company ng dosage, so normally ginagawa natin na master listing is dun sa LGU. Where where dalawa yan, either sa location ng ng company or dun sa location ng residence niya. Okay, thank you, Pia. Thank you. We maybe ask Yusek Roque again for questions. Yes, Secretary. From John Punsala ng ABS-CBN for Secretary Galvez, pero nasagot na rin po niya yung iba dito. Basahin ko na lang po, baka maidagdag pa si Secretary Galvez. A legislator and several sectors are urging government to bump up the A4 and the general public in the vaccination priority. They say they will help boost public confidence in the jobs. How likely are we to hit this? Aside from tight supply, what constraints could be stopping us? Yes, actually, na-answer na po natin yan. Bubukas na po tayo sa A4 at saka sa A5. Ang timing na lang po ang tinitingnan po natin na ine-inventory po natin ngayon ng supply na darating at saka yung nasa ating current inventory. For regarding vaccination in the private sector, may mga tanong kasi ang workers kung ang employer o ang gobyerno ang sasagot sa serious adverse effects. May mga employer na ngayon pa lang ay naglalabas na ng policies at consent forms regarding company-based vaccination. Yes, gaya ng nasabi ko po kanina, maglalabas po ng guidelines in the next few days ang vaccination ng A4. No? Ito'y hindi lang ang private sector, kundi pati ang mga national government frontliners and various agencies ng gobyerno. So maglalabas tayo ng guidelines dito, pero ang sinisigurado natin dito ay ito'y pipilitin nating maging as simple as possible para hindi po mahirapan ng ating mga iba't ibang kumpanya na makapag-avail ng mga bakuna at mabakunahan ng mabilis ang kanilang mga empleyado. So abangan na po natin sa mga susunod na araw. Thank you, Secretary Vince. From Ivan Mayrina ng GMA News for Secretary Galvez,
ang vaccination targets natin presuppose that the population is ready and willing to get a job, but the reality is that as many as 6 in 10 Filipinos are not willing to get vaccinated. Anong mga konkretong hakbang ang balak natin ipatupad para tugunan ang hamong ito at ma-achieve ang ating target? Meron po tayong tinatawag na task group on demand generation. At ito po talaga, they are working hand in hand with our communicators sa private sector. At nakikita po natin ng 80% sa ibang mga sector. At nakikita po natin na very evident talaga yung Class D and E ang nakita natin merong hesitancy. Pero yung Class A, B, and C, we saw that ang acceptance napakataas. So ang challenge po sa amin, talagang gumagawa po tayo ng programa na magkaroon po tayo ng tinatawag na demand generation na uptake through tinatawag na massive information and also massive tinatawag natin communications with the concerned citizens, and also the LGU and the ILG are also working hand in hand with us so that yung mga influencer natin, yung mga LGUs natin, and also yung tinatawag nating private influencers ay makatulong po sa atin. Opo. For Secretary Dizon, magkakaroon ba daw po ng pagbalasa sa prioritization? Sinabi ng Pangulo na bilisan na ang pagbabakuna sa A4 at sa mga mahihirap, gayon din po ba sa mga sundalo at pulis? And how soon? Opo, unang-una po, no, inanunsyo na po ng ating vaccine SAR at inaprubahan na ng ating Pangulo ang expansion natin sa economic frontliners at national government frontliners. Yung tinatawag nating A4 category sa mga susunod na linggo, malapit na. Kasama po dito ang ating mga kasundaluhan at ang kapulisan. Kaya mag-uumpisa na po tayo dito, at ang importante po ngayon, no, sususugan ko lang yung sinabi ni Sec. Galvez kanina, yung vaccine hesitancy, ang nating totoo yan, pero ang pinaka-importante po ngayon, no, ay bilisan natin at palawakin natin ang pagbabakuna para unang-una yung mga gustong magpabakuna at yung mga kailangang mabakunahan ay mabakunahan na natin sa loob ng ilang mga buwan na lang. No? Kasi napaka-importante niyan para maprotektuhan na natin lalo na yung mga frontliners natin at yung mabuksan na natin ng todo-todo yung ating ekonomiya. Opo. From Kylie Atienza of Business World, after Secretary Roque, after having a meeting with Senator Enrile on the South China Sea dispute, ano po ang next step ng gobyerno to address the issue? Isn't it high time to come up with a national coastal management policy? We have always had this policy, no? In fact, meron po tayong batas na isang pulisiya tungkol dito. So, ginagawa po yan. Pinapatupad po yan ng Presidente. Ang naging malinaw lang sa sinabi ni Senator Enrile kagabi ay batay sa kanyang karanasan bilang dating Secretary of National Defense, dating Senador at Senate President, ay wala pong mali sa pulisiya ng Presidente pagdating sa West Philippine Sea, at bilang Presidente, siya lang naman talaga ang tanging arkitekto ng ating foreign policy. Opo. Question from Vivian Gulia of ABS-CBN for Secretary Galvez and Dizon. Yung first part po ng question niya about A4 and A5 at nasagot niya, pero ang follow-up po niya kung ito daw po ay for all areas, for high-risk areas lamang muna, government procured vaccine lang po ba ang pwedeng gamitin for A4? Pero ang mga bakuna from COVAX, pwede bang ibahagi sa mga kabilang sa A5? Salamat, Vivian. Unang-una po, no, kasama na sa pinresinta ni Sec. Galvez kahapon sa ating mahal na Pangulo, ang ating magiging priority para sa ating expansion to A4 and A5 ay yung NCR plus 8. So, ang National Capital Region, ang probinsya ng Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, Batangas, at ang Cebu at ang Davao. Metro Cebu at Metro Davao. Ito po ay priority natin dahil unang-una, sila ang may pinakamataas na incidence ng COVID-19 at sila din ang mga area na napaka-importante para sa ating ekonomiya. So sila ang uunahin, no, sa expansion. Pero nasabi din Secretary Galvez na kapag dumating na ang iba pa nating supply, mag-i-expand tayo sa iba pang mga area sa bansa. Doon sa pangalawang tanong na ano ang bakunang gagamitin, para sa A4, ang gagamitin natin po doon ay ang mga binili nating mga bakuna
para naman sa pag-expand sa A5, doon po natin gagamitin yung mga bakunang binigay ng COVAX. Ang lungsod sa Metro Manila, wala pa rin sa kalahati ng populasyon daw po ang nagpaparehistro para dito. So ano daw po ang pwedeng gawin para mas mapataas ang kumpiyansa at mahikayat ang publiko na magpabakuna? Paano natin matitiyak na walang masasayang na bakuna sa gitna ng mababang registration rate? Talagang malaking challenge po yan at nakita po natin na talagang sa Valenzuela, pinakita nga po ni Senator Gatchalian na talagang very challenging yung registration. Ang ginagawa po ng ating mga LGU ngayon at saka ng ating mga private sector ay umiikot po at saka nagbibigay ng education para malaman po nila yung benefit ng vaccination. Isa lang po sa mga example nito, nung kausap namin yung embahada ng Israel, nung nagkaroon po sila ng 59% ng kanilang vaccination, ay parang na-normalize na po ang nagiging buhay ng mga Israelis. At nakita po natin yung ibang area po sa US, bukas na rin po ang edukasyon at bukas na rin po yung kadalasan yung kanilang mga tinatawag na lahat ng mga establishment ng business establishment po na sa US. At nakita po natin nag-improve din po yung tinatawag nating yung health standards at saka yung tinatawag nating yung cases ay nag-improve po. Na sinabi nga rin po sa Israel nung sinabi nila nung nagkaroon po na kami ng meeting, 10,000 po yung na-hospitalize po nila nung wala pa po yung vaccination. Pero nagkaroon na po ng vaccination po, sa ngayon po 47 na lang po ang nasa hospital. Ibig sabihin talaga, sabi nila, ang vaccine ang answer dito sa pandemic na to. So dapat yun ang pang-unawa natin sa ating mga Pilipino. Sagot ninyo sa tanong ni Joe Montemayor, gusto lang po niya i-follow up yung ilan daw po yung steady vaccine supply na required per month sa other focused areas. Nakita po natin na talagang sa buong Pilipinas, kailangan magkaroon po tayo ng 500,000 jobs a day. In order to have that 500,000 jobs a day, kailangan po na sa nationwide, meron po tayong 15 million. Sa NCR, sa mga focus areas natin, kailangan po tayo ng 3.3 million kada buwan. At nakita po natin, sinabi nga po natin na yung mga provinces na nakapaikot sa NCR at saka yung Metro Cebu at saka Davao, kailangan po magkaroon po sila ng more or less 250 to 450,000 vaccines a month. So yun po, tinatawag natin yung steady supply na yun ang nag-i-ensure na yung mga daily jobs po nila ay masusuplayan. So yun po ang po natin. In order to, sinasabi ko po na kailangan, in order to have yung herd immunity, kailangan po natin ng 500,000 na jobs. And then at the same time, 15 million doses a month. Opo. May pahabol lang po si Ivan Mayrina ng GMA News. Kung priority din ba bigyan ngayon ng mas malaking allocation ng Palawan and other regions na matataas daw po ang cases. Reklamo doon, parang konti lang daw po ang nagbabakuna sa kanila. Opo, pupunta nga po kami doon sa Palawan at saka sa Zamboanga City kung saan tumataas ang ating mga kaso at bibigyan po sila natin ng added vaccines at saka po ng test kits. At saka magbibigay rin po tayo ng mga gamot para po sa mga COVID positive. Opo, tanong naman po ni Vance Fernandez ng Radyo Pilipinas sa pahayag po ni President Duterte saying that Chinese President Xi Jinping warned that if the Philippines drills for oil in the West Philippine Sea, that there will be trouble. Wouldn't that fly against the President's much earlier statement saying if China drills oil in the West Philippine Sea, he would send his gray ship? Doesn't this create a standstill whether neither side can exploit the resources of the territories they claim to be theirs? Hindi po, kaya nga meron pong usapin na habang hindi pa nare-resolba kung sino ang merong soberenya dyan sa areas na yan, baka posible na joint ang magiging exploration and exploitation. No? So patuloy pa yung usapin na yan dahil sa iba't ibang parte naman ng daigdig, itong mga issue na ito ay hindi naging hadlang para makinabang ang lahat sa tanging yaman. Sa katunayan po, yung langis sa Middle East sa ilalim ng resources. At pagdating po sa joint exploration sa karagatan, marami na po tayong mga model na pwedeng sundin dyan at nakikita po natin na po pwede naman pong pag-usapan ang mga bagay-bagay nito sa panig ng mga magkapitbahay na matalik na magkaibigan. Opo, dahil daw po sa tensyon sa West Philippine Sea, what leverages does the Philippines have against China's encroachment
into our territory to deter them from any further advances into our territorial waters? Wala po kung nakikitang tensyon sa West Philippine Sea. Ang tensyon ho ay binubuo ng mga kritiko dito lang sa Pilipinas po. Pero sa labas naman po ng Pilipinas, alam naman po natin na may problema pero wala naman pong tensyon. No? Hindi po gaya nung nangyari doon sa Scarborough Shoal. So ang ingay po ay narito sa Pilipinas lamang. Opo. Question from Sandra Aguinaldo ng GMA7 for Secretary Galvez. What is the update on the expiring vaccines? How many doses have been used so far? Sa ngayon po, patuloy po ang pag-ano po natin sa mga vaccine natin sa AstraZeneca at yun po pinapriority po ng ating mga LGUs na binigyan po natin. Sa ngayon po, more or less mga 200,000 to 300,000 na po ang na-vaccinate ng AstraZeneca at nakita po natin na tuloy-tuloy. Ang pagkasabi ng mga LGU, hindi tatagpos ang 15 days, matatapos po natin ang yung mga doses nito. Huwag po kayo mag-alala dahil kasi po yung mga vaccine po nito ay talagang naka-time na June 15 matatapos po namin. Opo. So, paano daw po maabot ang 120,000 vaccination per day dahil ba sa pagdami ng vaccination sites o kaya ay improvement in vaccine confidence? Pareho po yun. Pagka nag-expand po tayo ng vaccination site, ibig sabihin na may dagdag po na capacity po yun. At yung nakita po natin na meron sa directive po ng DOH na tinanggal na po yung pagkukuha ng BP. So napapabilis na po yung tinatawag nating screening. So with that, pagka napara-iksi na po natin yung screening at na-expand na po ang vaccination site, ay talaga pong dadami po ang ating vaccination. Okay, yung third question po yan, nasagot niya from Kylie Atienza naman for Secretary Roque. Will the President consider the request of PEZA to lift AO number 18 which imposed a moratorium on the processing of applications for eco zones in Metro Manila? Well, aalamin po natin yan, no? Because ngayon ko lang po narinig yan. Opo. From Tina Mendez ng Philippine Star, for Secretary Galvez, NCR Plus is given priority for vaccination but there are areas daw po like Montalban in Rizal, some localities in Antipolo, and even barangays in Bulacan and Pampanga which are still catering to A2 or the elderly. Marikina has to intensify A3 vaccination also since it is wrapping up second dose for healthcare workers and catering to seniors. How is the national government addressing the gaps in administering vaccines for A3, then later on A4, so that we can reach the goal to have herd immunity by year-end? Ang ano po natin, meron po tayong ginagawang capacitation na ginagawa po natin. Sa ngayon po, umiikot po ang ating team, code team. Tinitingnan po ang capacity ng isang lugar. And then pagka nakita po natin na kinukulang po capacity, gagawa po tayo ng augmentation sa mga staff at saka yung nag-increase tayo ng vaccination sites. So sa ngayon po, ang gagawin po natin, yung mga nakita po namin, may mga LGU na prepared na at sinasabi po namin yung mga LGU na nangangailangan ng tulong dahil kasi mapakalaki ng kanilang populasyon ay talagang tutulungan po ng armed forces at saka ng mga uniform personnel at magkakaroon po tayo ng redeployment from one area to another area. Opo. Question from Eileen Taliping of Abante tonight. Reaction daw po sa ulat na plano umanong magbenta ng vaccine ng Philippine Red Cross para sa mga hindi makapaghintay ng bakuna mula sa gobyerno. Nagkaroon na po ng clarification po yun. Nagkaroon lang po ng tinatawag nating misinterpretation sa sinabi po ni Senator ng Red Cross. Nagkaroon na po ng clarificatory statement ang Red Cross kanina po. Opo. Lilinawin ko lang po sa panig po ng Presidente. Ang pangako po niya ibigay ang mga bakuna ng libre dahil ang mga bakuna naman na inaangkat ng gobyerno ay babayaran ng ating gobyerno. No? Yung mga inaangkat syempre ng pribadong sektor ay para sa kanilang gamit pero wala pong dapat magbenta kasi wala nga pong general use authority pa ang kahit anong bakuna. Opo. Secretary Galvez, may clarification lang po si Dreo Calonzo ng Bloomberg. When do we expect daw po first shipments of the Pfizer vaccines that we ordered, not the ones daw po from COVAX, and update daw po sa Johnson & Johnson negotiations? Ang sana po natin na third quarter, fourth quarter po. Hindi po natin napipirmahan ng supply agreement ng Pfizer, so wala pa po indicative date. Yung sa Johnson & Johnson, ongoing pa rin po yung ating negotiation sa financing. Okay, maraming salamat po Secretary Vince, Secretary
Galvez and Secretary Roque. Okay, maraming salamat dahil wala na tayo ibang mga katanungan. Maraming salamat, Secretary Galvez, Secretary Dizon, Yusek Roque. Maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacanang Press Court. Maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong mga patuloy na pagtangkilik sa Presidential Press Briefing. Sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito pong Spokesary Roque nagsasabing, Pilipinas, andyan ang bakuna, pabakuna na tayo nang matapos na ang pandemyang ito. Magandang hapon po sa inyong lahat.